guys! Welcome back sa aking channel. Ayan, so ngayon guys, nagbabalik luto ako guys. Ayan, so ang lulutuin ko ngayon ay ginisang sardinas na may mga gulay. So ito yung aking mga ingredients guys. Ayan, meron akong bawang. Ayan, meron din akong sibuyas. Meron akong magic syrup granules, pepper, and I have a salt. Meron din yung kasamang oil and water guys. So meron din akong talbos ng kamote. Ayan. Meron din akong talbos ng alugbati. Ayan, alugbati guys, fresh from the farm. And also, I have a sayote. Ayan. So, ito yung aking lahat ng mga ingredients guys. Ayan. So, kailangan din natin ng oil and water. Ayan. So, see you later.